Good morning! Yan, so today's ngayon may event kami at nag-aayos na ako. Guys, na ako para umalis. So, isasama ko kayo sa event namin today, which is License Sounds. So, ganun na nga. Alis na ako and then, let's go! So, on the way na ako. Nakuha ko din service namin today. At on the way na ako sa shop para kunin yung mga gamit. Small events lang, kaya okay na to, kasya na dito. And dalawa lang naman kami. Walang traffic siguro ngayon kasi wala namang pasok dahil sa outbreak ng NCOV. Tapos nagkakaubusan pa ng daming nagka-cancel na client ngayon kasi dahil nga sa sa NCOV hindi na tinutuloy yung mga event nila. Kaya yung iba kawawa rin kasi nakaka-cancel na. Sayang naman. So, ang event namin today is 7th birthday. Dapat makarating kami doon ng 1:30 at ang oras ay 1 na. Malapit lang naman. 3 PM all set up. And traffic. Traffic pa. Diyan. Sana maging maganda yung takbo ng event namin mamaya para tuloy-tuloy, wala maging problema. Wala pa naman akong event na hindi natutuloy dahil hindi ako problema. Kung may problema na kaagad susolusyon ang kaagad. Bigat. So, sige. Okay. Mamaya kasi gagamit tayo ng mic kung sino-sino kakahawak nun. Ang gagawin ko, alcohol, papaliguan ko lagi ng alcohol para safe din yung MC or yung hawak ng mic. So andito na ako sa shop, hakutin ko na yung gamit.
So ayan, tapos na kami mag-setup, maglagay ng mga gamit. Whew! Okay. Aircon. Let's go. Aircon na. So, sana. Si Jason bumili lang ng tubig. Oops. Yun, antay lang. Saan mo? Yeah! Punta kaming event ngayon. Event natin ngayon, lights and sounds lang. Oh, lights and sounds. Ano pala yun? 7th Anong- birthday. 7th Children's party. Oo. Ano tayo? Kiddie party. Kitty party tayo ngayon, guys. 1 hour later. So ngayon dito na tayo sa venue. And magbababa na tayo ng gamit. So let's go! Check ko muna yung venue kung saan tayo pwede mag-set up. Okay! Set up lang itong table para may patungan tayo. Mukhang social din to ah. Ay, excuse me po. Ay, gabi. Pwede kayo dumaan dito? So, dito lang po, ma'am. Tumba.
ayan, tapos ako mag-setup. At ayan, ito yung setup. Ayan na siya ngayon. Tapos na kami magligpit at ikakarga na lang sa sasakyan yung mga gamit. So ayan, maghahakot muna kami ng gamit. Okay, and we're done. Double check ko lang. Double check. Okay. Tapos din. Ano na yung sa loob? Ha? Ano na yung sa loob? Check ko na. Yun, nakasalita. Yun. Yun, natapos din. Tapos na ang event. Today. Success. Pagod. Pagod ang mga bakla. Grabe yung araw na. So, let's go. Uwi na tayo. Nakita mo yung guard doon. Pinaikot pa tayo. Sa straighten lang. Pero ikot pa tayo. Pauwi na kami at Yan na. sobrang dami na ng pagod. So, ayun. Successful naman yung event. Wala naman naging anomalya. Wala naman naging problema. Okay naman lahat. Maganda yung flow ng event.